JR Pass prices will increase on October 1, around 70% increase for the regular passes and as much as 50% increase sa mga regional passes naman. Kaya kapag nakita mo itong video na to before September 30, 2023, tapos may Japan trip ka this month, please lang, bumili ka na kasi kami, nakabili na! So we purchased this from Klook and hopefully by the time na napapanood mo itong video na to ay nasa 11,375 pesos pa din siya. At that price kasi sobrang sulit na niyan eh. Sa totoo lang, mag-Tokyo, then Osaka, tapos balik ka lang sa Tokyo, halos bawi mo na yung 11,375 pesos mo kaka-bullet train. Pero if ever lang naman mapanood mo ito by the time magmahal ng JR Pass, don't worry, I will give you some tips on how to maximize your JR passes based on the new prices and also some alternative ways on how to go to the common areas in Japan without JR Pass at syempre na hindi masyadong masakit sa bulsa. Hi guys, I'm John aka Soral. Please follow my socials for more travel tips, budget, and discounts like this Soral 5 off. If you book yung mga activities and passes nyo sa Klook, may 5% discount kayo. Kaya, let's go! There are two ways to know kung masusulit mo ba yung JR Pass mo. Number one is yung JR Pass Fare Calculator. Ilalagay ko lang sa description yung link ng JR Pass Fare Calculator. So, bale, ang gagawin niya is, ilalagay mo lang yung itinerary mo. For example, Tokyo, Osaka, Kyoto, Osaka, Tokyo. Then, kukomputin niya na kung magkano ang magiging possible na pamasahe mo. So, base daw doon, makakatipid ka kung gagamitin mo yung 7-day JR Pass before the price increase. By the way, ang problem ko lang dito sa JR Pass Fare Calculator is hindi siya 100% accurate. Kasi yung bullet train na in-include niya on the calculation is kasama yung price ng Nozomi bullet train na hindi kasama sa JR Pass nyo. Yung Nozomi, pati Misuho trains are not included sa pass. Yan yung mga mabibilis na bullet train ng Japan. Pero sa October 1, pwede na kayong sumakay dyan with your JR Pass. Kaso lang, may additional fee depending on your travel itinerary. Anyway, itong JR Pass Fare Calculator is a very good tool naman, lalo kung first-timer ka at DIY traveler ka sa Japan. If you want more accurate tracking naman ng inyong JR Pass kung sulit ba, pumunta na tayo sa number 2, which is ito ang ginagamit ko sa pagplan ng itinerary namin if I am using passes like JR Pass or Metro Pass. Navitime by Japan Travel. Pwede nyo itong ma-download sa iOS or Android. Dito kasi pwede nyo ilagay yung tourist pass nyo like JR Pass, then ire-recommend niya yung train and schedule na applicable sa tourist pass mo. Ilalagay nyo lang dito yung point of origin nyo, yung syempre yung destination, tapos sa tourist pass ay ise-select nyo yung JR Pass. Pero marami pa dyan ha, pwede nyo ilagay yung mga regional passes or even yung mga passes na hindi JR. Ilalagay nyo lang yung time depending on your itinerary. Tapos pag enter nyo, may kita nyo dyan, may naka-highlight na blue, nakalagay Japan Rail Pass. Ibig sabihin yan, pwede nyo nang sakyan yung recommended train nila. Pagka-click nyo, may kita nyo dyan, nakalagay ay fare included. Tapos yung train pa na nakalagay dyan, Hikari. Unlike pa na Google Map kayo, ang ilalagay niyang train doon, syempre yung fastest, which is Nozomi. Kaso hindi siya included sa JR Pass nyo. Problem nga lang dito sa paggamit ng app na ito ay manual nyong ililista kung magkano yung mga fares nyo. For example, yan, ilista nyo sa papel o sa Excel nyo na yung one way ay 13,870 yen. Yung Tokyo to Osaka, which is round trip is around 27,740 yen. Lumalabas na sobrang hindi na siya sulit, Pag balak nyong bumili ng 7-day JR Pass, mapa old price man or yung updated price. Okay, ngayon alam niyo na yung ways kung paano mag-check if masusulit nyo ba yung JR Pass. Kaya, bigyan ko naman kayo ng aking top 3 recommendation para sa itinerary nyo upang masulit nyo yung bagong massive price increase ng JR Pass.
Around 8 hours din yung biyahe from Tokyo to Sapporo. We've tried it last January. Yes, nakakapagod. Pero sobrang sulit yung JR Pass namin nun. Kasi partida, 14 days pa yung binili namin ng wife ko sa trip na yon. With the price increase yung 7-day JR Pass, magkasing presyo na siya ng 14-day JR Pass dati. With that, sure ball ako mako-cover yung round trip nyo from Tokyo to Sapporo. Tapos syempre makagamit mo pa yung JR Pass nyo to go on day trips from Sapporo, papuntang Chitose, Nobrobetsu, pati Otaru. Kaya kahit magmahal na yung JR Pass, no need to worry kasi sulit na sulit pag ginamit mo yan going to Hokkaido. For new tourist, ang sikat na route ay Tokyo, Osaka, Kyoto, which is binansagan na Golden Route. Pero naniniwala ako with the new JR Pass increase, ito na ang maaaring maging Golden Route. Tokyo, Osaka, Kyoto, Fukuoka, then Tokyo. Lalo kung magja-Japan kayo for at least 10 days, you can stay 2 days sa Tokyo, 3 days sa Osaka, then mag-day trip na lang kayo sa Kyoto, tapos 3 days sa Fukuoka, and 2 days ulit sa Tokyo bago bumalik sa Maynila. Fukuoka is a rising destination sa Japan, kaya you can take advantage of the JR Pass para mabisita nyo. I highly suggest na mag-book kayo ng hotel near JR Station. Then use bullet train to travel every day using your 7-day JR Pass. Back and forth yan para masulit nyo. Medyo matatagtag lang kayo sa biyahe, kaya I highly suggest mga maximum of 2 hours yung biyahe nyo one way. Maganda din kasi sa bullet train, you can take your breakfast there. Kumbaga, for 7 days, instead sa mamahalin na kapihan kayo mag-breakfast, use the Shinkansen to eat your breakfast there. Which is, syempre, mabibili nyo mga breakfast nyo sa konbini or even mag-takeout kayo sa mga fast food restaurant. And promise, you can eat there comfortably and also relax along the way since comfortable din naman yung mga seats nila. Lagay ko lang dito sa mga screen na to yung mga sample itinerary ko na pang day trip using bullet train. Screenshot nyo na lang or follow my socials kasi gagawa din ako ng mga short videos for that. Siyempre, I'm not here to discourage you na hindi nyo na mapupuntahan yung ibang lugar sa Japan kapag wala kayong JR Pass. May mga alternative transport din na siyempre mabibili nyo sa Klook kung gusto nyo pa din pumunta ng Osaka and Kyoto na galing sa Tokyo or bumisita sa mga outskirts around kung saan kayo magstay. For around 2,500 pesos per person, makakapunta ka na from Tokyo to Osaka via the night highway bus. Don't worry, since comfortable naman mga train and bus rides sa Japan, makakapagpahinga pa din kayo doon ng maayos at maaari ka pang makatipid ng one night sa hotel if you will be using this. Ngayon, kung pupunta ka naman from Osaka to Kyoto, kahit yung Kyoto and Osaka sightseeing pass na lang ang bilhin mo. Kasi around 500 pesos lang yan. Good for 2-day only rides na yan going from Osaka to Kyoto using Keihan Lines. For regional passes, yes, magmamahal na nga din siya. Ilagay ko na lang yung link sa description yung mga price increase ng iba't ibang regional prices. Medyo madami kasi. But, hindi ko maikakaila na if you use it wisely, malaki pa din ang matitipid nyo. For example lang yung JR East Tohoku Pass will be priced at 30,000 yen na, gravity. Now which is equivalent na ng 7-day JR Pass before the price increase. But upon computation, kung pupunta kayo sa Aomori City proper from Tokyo one way, will be around 17,040 yen. Which is, round trip pa lang ay sulit na yung JR East Tohoku area pass nyo. Try nyo i-check mga available regional passes sa Klook na pasok sa itinerary nyo. Then use your new knowledge to compute kung sulit ba siya.
Planning DIY budget travel sa Japan is medyo mas humirap na with the price increase of the JR Pass. But still, hindi pa rin imposible na ma-maximize natin to. Kaya, for more travel tips and discount updates, don't forget to like, share, and subscribe.